Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:20 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating dumaraming followers, mahigit 1.8 million followers sa Facebook at syempre yung libo-libo pa nating tagasunod sa iba't ibang social media platforms gaya na lamang sa YouTube at sa TikTok. Maraming salamat ho sa lahat ng mga nagla-like at nag-share nitong mga post ng CLTV 36. At nito pong nakaraang buwan nasa 605 o 601,000 followers yung CLTV 36 news page. Pero ito pong nakalipas na July ay umakyat na yan ng 613,000. Isang patunay lamang ho na yung suporta ninyo ay talagang ramdam na ramdam ho namin. Kaya naman mula po sa kaibuturan ng aming puso, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik dito sa inyong istasyon CLTV 36. Marami hong naghihintay nitong iba't ibang anunsyo, iba't ibang mga balita. Mamaya meron akong ipapakita sa inyo yung nauusong spoofing kung tawagin. Kayo ba'y nakakatanggap ng text sa inyong mga GCash o sa inyong mga e-wallet? Maya, di kaya na nagsasabing kayo'y merong nakuhang pera bilang calamity assistance? Abay kabalen, meron ho tayong mga kababayan na na-scam dito na fake, hindi totoo. Kahit na ba nakalagay na numero Smart ay Globe. Okay? So, ayon ho sa mga ilang eksperto, nagtanong-tanong tayo at nag-research, ito yung tinatawag na spoofing. Ibig sabihin, nagpapanggap, kinukuha, ginagaya nila yung numero. Sinisikap pa nating makausap yung National Telecommunications Commission o NTC kung nakarating na rin sa kanila at ilan na rin yung mga sumbong na kanilang tinatanggap para maidulog natin yung ating mga namomonitor na reklamo rin. Ang ay magpapanggap, may magmemensahe po sa inyo o sasabihin taga ganitong telco, sasabihin nakatanggap ka at mukhang totoo. Mamaya papakita ko sa inyo yung template ng mensahe para humagabayan tayo lahat dahil dumarami na yung nabibiktima. May mga tao talagang ayaw lumaban ng patas, ika nga, at talagang nakakalungkot lamang na sa gitna ho ng mga ganitong klaseng trahedya, sa gitna ho ng ganitong klaseng mga habagat, pagbaha, meron pa rin nagsasamantala. At sana yung mga kinaukulan, yan ho yung kanilang tutukan. Diba? Para naman sa gayon, yung mga pobreng kagaya ni Juan at ni Maria, na hirap kumita ng pera ay hindi na maloko pa online. Okay? Dahil may mga manloloko talaga online. Tutok lang kayo sa ating programa. Mamaya ipapakita ko sa inyo ano yung template na ginagamit nila ng mga scammer na yan. Dapat ho, binabantayan talaga natin yan. At ika nga, sinusumbong. Meramay ho yan. Meron mga nagpapanggap din na meron kayong utang. Baka naman naka-receive din kayo ng text message na meron kayong utang, na wala kayong alam na meron kayong utang pero sinasabi sinisingil kayo at merong link na kailangan i-click dahil ganito ganyan, pwede kayong makasuhan. Kung wala ho kayong transaksyon na alam, paalala, wag ninyong i-click ang link na yan. Wag ho kayong mabibiktima. Balikan natin yung details ng balitang yan. Sinisikap nating makausap yung NTC. For the meantime, ito para ho sa mga bumabiyahe sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Silipin muna natin real-time traffic situation hatid sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Bago natin puntahan itong traffic situation, batiin lang natin yung mga nanonood nakatutok sa ating programa. Maraming salamat. Koyang Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Araw-araw hong nanonood ng programa natin CLTV 36. Alvin Quijado ng Angeles City, shout out sa iyo at ang pamilya Quiros dyan ho sa Arayat, Pampanga. Kabalen, kung meron ho kayong nais idulog o di kaya naman may gusto kayong topic na pag-usapan, ayan, samahan si Kuyang Justin dito ho sa ating news stream. Mag-comment, mag-subscribe at ika nga basahin natin yung inyong komento
at ang inyong mga sumbong dito ho sa ating programa. Alamin din natin, gaya na lamang nga nung binabanggit nating scam. Pero ito muna, traffic situation sa syudad ng San Fernando, Pampanga sa mga oras na ito, 10:25 ng umaga, July 31. Akalain mo yon, last day na ng July. Ito ho, kabalen, dito tayo sa may gawing portion muna ng Del Rosario traffic light. Yan hong inyong nakikita sa gawing itaas, bandang kaliwa. Doon muna tayo sa upper row. At nakikita naman natin light traffic dyan ho sa area ng Del Rosario. Makanyan mo naman King Pepsi. Yan pong area Sindalan hanggang ang Maimpis. At dito ho sa may San Isidro, may bahagyang pila doon sa papasok ng Diosdado Macapagal Regional Government Center as expected dahil sa ongoing road construction dyan sa area na yan. At doon sa may nagbabottleneck yan, bandang San Isidro area. Pero after that, maluwang-luwag na rin. Light to moderate traffic ang aasahan dyan sa may area ng JBL. Opo, ken pong Makabakle, Dolores, light to moderate traffic. Makalbog pa po kening area na ning Tagulod, Petron. Dapat milabas naman ding light vehicles. Yan ho mga kabalin, makakadaan yan. Baha doon sa may area ng Tagulod, pero meron mga nakakadaan na mga light vehicles dyan ho sa lugar na yan. Dyan ho sa may downtown area, maluwag ang kalsada sa mga oras na ito. Samantala, tunguhin naman natin sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ng Bataan para ho sa mga bumabiyahe sa Jose Abad Santos Avenue o yung Jasa kung tawagin, At dyan sa mga pangunahing kalsada sa Bataan, dito muna tayo sa Balanga, ayan sa may Layak, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ganyan din sa may ibang bahagi ng lalawigan, gaya na lamang ho dito sa may Kulis, ganyan din sa may Alauli, light traffic. Paalala ho ng provincial government ng Bataan, sumunod ho sa mga itinakdang speed limit. At kung kayo ay motorsiklo, 60 lamang ang takbo, truck at van, 50. Yung mga private vehicles, pwede mo umabot ng 80 yan. Pero yung mga pampublikong sasakyan, hanggang 70 lamang ang pwede ninyong takbuhin dyan ho sa may Bataan. Tuloy-tuloy tayo sa ating paghahatid ng impormasyong mapakikinabangan. Traffic situation naman sa North Luzon Expressway, isang mabilis na pasada lamang ho mga kabalen. Dito ho sa may area ng Balintawak Toll Plaza, maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko sa mga oras na ito. Ganyan din sa Mapulang Lupa, Valenzuela. Sa may Mindanao o Karuhatan Toll Plaza, Karuhatan Toll Plaza, wala ho masyadong pila dyan. May Kawayan Interchange kung patungo kayong Metro Manila, asahan ang bahagyang pagbabagal. Sa may Bukawe at San Fernando, light traffic ang sitwasyon dyan ho sa North Luzon Expressway. Yan ho'y real-time traffic monitoring hatid sa atin ng NLEX Corporation. Marami hong mga nagre-reklamo, yung mga dumadaan ng kung kayo'y patungo ng Metro Manila naman, sa mga expressways na nakakaranas ng traffic, abay hindi raw sulit ang bayad. Sana naman ayusin yung pagmamando sa daloy ng trapiko upang sa gayon, masulit naman yung malagintong bayad o yung mga toll, ika nga bayad dyan sa mga expressway. Kabalan, bahagya pong sumikat itong haring araw. Yes, when I say you bahagya, talagang very very light lamang yung kanyang pagsikat. Hindi po tuloy-tuloy yan. At mayat-maya pa rin ang pag-uulan. Left and right, alamin ho natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw at sa mga susunod pa mula po sa latest weather forecast ng DOST Pag-asa. Okay, ulitin ko lang, hindi pumasok yung audio. Ayan, wait lang .
Mamaya babalikan natin yung balitang yan. Eto, pasok ulit, pasok ulit. Bago natin puntahan yung Bataan Cavite Interlink Bridge at yung report natin tungkol dyan. Ito, pasok natin ulit yung weather. Patrick, paki-monitor paki-check. Ito, check mo lang kung meron na. Ay, sorry. Ulit. Take two. Ayan. Take two natin, Patrick. Okay, maraming salamat. Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, July 31, 2025. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na may posibleng makaapekto dito sa ating bansa sa mga susunod na araw. Pero patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon or habagat dito sa buong bansa natin. Pero inaasahan natin, nababawasan na rin po yung significant rainfall na dala nitong southwest monsoon sa malaking bahagi ng ating bansa. Pero inaasahan pa rin natin, possible po rin mo yung mga moderate to heavy rains lalo na dito sa may extreme northern Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin makakaranas ng paminsan-minsan bugso ng pag-ulan dito sa may Ilocos Norte, Apayao at Cagayan, lalong-lalo na po dito sa may Babuyan Islands. Para naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, pati na rin sa buong Central Luzon, makakaranas pa rin naman sila ng makulimlim na panahon na may mataas din na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na po sa hapon at sa gabi. Good news naman para sa mga kababayan natin dito sa may Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon at Mimaropa, improving weather na po ang ating nararanasan. Kaya asahan din po natin, may tendency rin po na magiging mainit at maalinsangan na po yung ating mga tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. So, iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan at huwag pong kalimutan ang payong para sa pananggalang po sa init sa umaga at tanghali at mga pag-ulan sa hapon at gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius, Lawag, 26 to 29 degrees Celsius. Ito Gagaraw, asahan natin na 26 to 31 degrees Celsius, Baguio, 17 to 19 degrees Celsius. For Tagaytay, 24 to 29 degrees Celsius, at Legazpi, 27 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan natin maaliwalas pa rin ang kanilang panahon pero asahan din po natin yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi. So ugaliin po natin i-check yung panahon.gov.ph para sa mga nilalabas po natin thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 24 to 33 degrees Celsius, Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. For Tacloban, asahan natin ng 27 to 35 degrees Celsius. Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 34 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Meron pa rin naman tayong nilabas na weather advisory number 63 kaninang 5 a.m. hinggil sa possible na maging ulan neto ng southwest monsoon natin. Inaasahan natin ngayong araw, posible pa rin po yung 50 to 100 millimeters of rain, lalong-lalo na dito sa may Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, lalong-lalo na po dito sa may Babuyan Islands. Iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dahil sunod-sunod na araw na rin po tayong nakakaranas ng mga pag-ulan. Pero inaasahan po natin sa mga susunod na araw, improving na rin po ang weather dito sa may Northern Luzon at mababawasan na rin po ang mga pag-ulan. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayang mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat. Tuwing may thunderstorm po, may tendency din po na tumaas ang ating mga alon at lumakas ang mga hangin. Ang sunrise mamaya ay 5:39 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:26 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga.
Maraming salamat, Chanel Dominguez, sa iyong ulat panahon. Yan ho mga kababayan, isang magandang development yan. Ano, yung bahagyang sikat ng haring araw, asahan yung pag-init ng panahon hapon, mamaya, pero syempre meron pa rin namang inaasahang pag-uulan sa gabi. Pero at least yung mga kababayan natin na naghihintay ng sikat ng araw na kailangan para makapaglaba. At syempre yung ibang mga bahay, no? Pag ganito ang pagkakataon, samantalahin, maglinis at tiyakin at tanggalin ho yung mga tinatawag na pwedeng pamahayan ng lamok dahil ika nga may maulan pa rin at samantalahin yung pagkakataon na sumisikat yung araw, pwede hong maglinis ng tahanan. Payo ho ng Department of Health, iwasan yung mga lugar na pwedeng pamugaran ng lamok at tanggalin yung mga pwedeng pag-impakan ng tubig, lalong-lalo na yung stagnant water kung tawagin. Ano? At bago tayo magpatuloy sa ating programa, batiin lang natin ang mga nanonood. Maraming salamat kay Remedios Yabut. Good morning, Remedios Yabut. Kumusta? Kumusta ho mga kababayan? Ano ang latest ating Remedios? Nakatutok din sa ating programa si Jessie Baltasar. Good morning po. Good morning, Kuyang Jessie. Maraming salamat. Kumusta ka pong Jessie? Maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta dito sa ating programa. Meron ho akong tanong sa inyo dahil meron tayong balitang binabantayan. Kayo ho ba'y nakabili na ng 20 pesos na bigas? Dahil ito po sinimula ng ibenta sa iba't ibang bayan sa Pampanga. Pero ano ho ba yung estado nung inyong, halimbawa sa inyong lugar, pakisabi na lamang, pakikomento kung sinasabi ho achievable, ika nga, sabi ng pamahalaan, pwede nang bilhin itong 20 pesos na bigas. Kumusta ho ang estado sa inyong lugar? Kung mangyari lamang, mag-comment kayo dito sa ating programa at babasahin natin yan. At sige, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Patrick, meron ba tayong patalastas? Pwede ba ako magpatuloy? O pwede. O sige, pwede. Tuloy-tuloy tayo sa ating programa. O speaking of 20 pesos na bigas, ito ho mga kabalin. At puntahan natin yung namahagi po ng mabibili na sa ilang mga bayan dito po sa Pampanga. Ito nga sinasabing 20 pesos na bigas. Ito po inanunsyo ni PBBM sa kaniyang zona. Mahigit 1,000 pong residente sa Mexico, Pampanga ang nakabili ng bigas na halagang 20 pesos kada kilo. Mula po yan sa kadiwa ng Pangulo sa Mini Convention Center dito pong Miyerkules, July 30. Hanggang 10 kilo lamang po ang itinakdang limit ng pagbili sa kada tao upang matiyak na mas marami po ang makinabang dito. Samantala, dyan naman sa bayan ho ng Apalit, Santa Rita, Florida Blanca at Cantaba, gayon din sa Arayat, ay umarangkada rin itong programang 20 pesos na bigas. Aabot ho sa mahigit 1,000 o nasa 1,000 ho katao. Yung sa bawat bayan, yung na-qualify na benepisyaryo na nakabili po ng tig hanggang 10 kilong bigas sa halagang 20 pesos per kilo. Yan ho mga kabalen. Yung senaryo, patunay umano ang programa sa naunang pangako ni President Ferdinand Marcos Jr. na mapababa sa 20 pesos ang presyo ng bigas. At ito umano ay ika nga pagpapagaan doon sa tinatawag na financial burden ng mga pamilyang Pilipino habang pinalalakas ang kabuhayan ng mga magsasaka ng bansa. Samantala, ibinibenta po sa kadiwa ng Pangulo Stores ang 20 pesos per kilo na bigas sa mga miyembro lamang ng vulnerable sector, kabilang na po yung mga indigent, senior citizens, solo parent, persons with disabilities, at yun hong mga minimum wage earners. Yan ho mga kabalit. Nakatutok din sa ating programa si Luz Biminda Karandang. Good morning po. Good morning po, Ma'am Luz Biminda. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Kumusta po kayo? Kumusta? God bless you lagi. Ingat ho lagi kayo. Jessie Baltasar, sabi ni Kuyang Jessie, okay yung bigas per kilo. Kuyang Jessie, ikaw ba'y nakabili na sa inyong lugar? May kasalina ka, ating kambalong magtinda. Balitan me. Yan ho, kabalen
dahil 1,000 lamang kada bayan doon sa tinarget. Apalit muna, Mexico, and Arayat, Candaba, iba't ibang mga bayan. Pero ayun nga, limitado doon sa mga minimum wage earners, mga PWD, mga indigent. Ito pong 20 pesos na bigas. Ayan. Mga kabalen, kung kayo po ay nakabili na ng 20 pesos na bigas, kung naisaing ninyo, pwede nyo padala dito. Tikman natin yung 20 pesos na bigas. Pero syempre, ilang beses na rin ginawa ng gobyerno. Nag-taste test pa sila. Sinabi, masarap. Nagsasabi, paulit-ulit, pinapakita. Yung iba naman sinasabi, hindi. So, yan ang susubukan natin. Pero sa ngayon, syempre, hayaan muna natin pong bumili yung mga qualified beneficiary. Dahil higit pong kailangan nila yan. At itong mga ganitong programa, kung maganda talaga, maganda magtuloy-tuloy upang sa gayon, maging abot kaya din yung pagkain para sa mas marami nating mga kababayan. Ito naman mga kabalen sa iba pang mga balita. Kabilang din sa mga ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Huwag ko kayong magagalit sorry, nakalimutan ko lang yung Pangulo. Kabilang sa mga pinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanya pong katatapos lamang na State of the Nation na address sa kanyang ikatlong taon na to, yung midterm, yung kalahati ng kanyang termino. Ay ito pong libo-libong job opportunity dyan sa may Bataan at Cavite kasabay ng pagtatayo. Ito pong inaasahang Bataan-Cavite Interlink Bridge. Higit 20,000 trabaho o 20,000 jobs ang inaasahang malilikha sa pagsisimula po ng konstruksyon ng Bataan-Cavite Interlink Bridge o BCIB. Bago matapos ang taon, ayon yan sa mga local official sa lalawigan ng Bataan. Kasunod ito ng kanilang inihayag na suporta sa proyektong binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang 4th State of the Nation Address o SONA. Bilang bahagi po ng Build Better More program ng administrasyon, layunin umano ng BCIB na hindi lamang paikliin ang biyahe sa pagitan ng Mariveles, Bataan at Naik, Cavite, kundi maging pasiglahin ang ekonomiya sa mga rehiyon. Maliban sa mga transportation benefits, mas mahalaga ang oportunidad na dala ng proyekto sa mga manggagawa, lalo na sa mga residente ng Bataan na naghahanap po ng trabaho. Ayon yan sa mga local officials. Sinabi po ni Bataan 2nd District Representative Albert Garcia na magsisilbing konkretong halimbawa ang BCIB ng proyektong may direktang epekto sa kabuhayan ng mga tao. Dagdag pa niya, malaking ginhawa ito para sa mga negosyo at mamumuhunan dito po sa rehiyon gitnang Luzon. Para naman kay Governor Jose Enrique Garcia III, ang pagsisimula ng konstruksyon ngayong taon ay nagpapakita ng seryosong pagtutok ng national government sa pangmatagalang pag-unlad ng mga lalawigan kagaya ng Bataan. Sa sandali makumpleto ang inaasahang mas magiging mabilis na ang daloy ng kalakaran, turismo at pamumuhunan sa pagitan ng Central Luzon at ng Calabarzon. Yan kabalay ang latest dyan sa lalawigan ng Bataan. At kung kayo ay naghahanap ng trabaho, mangyaring makipag-ugnayan sa inyong mga lokal na pamahalaan, lalong-lalo na yung mga employment, yung mga public employment service office PESO o di kaya naman sa munisipyo upang sa gayon yan umano ang prioridad ayon na rin sa mga lokal na opisyal ng lalawigan ng Bataan. Ito may komento ang ating kabalan na si Romy Simon, hindi naman makain yung 20 pesos, sinasabi niyo pagkain lang ng baboy. Sabi niya, Romy Simon, ayan,
Yan ho'y komento ng ating netizen, kabalen. Yan ho'y kanyang sagot sa ating tanong kung nakabili siya ng 20 pesos na bigas. At yan ho'y kanyang komento, hindi raw makain. Ito, magandang masubukan din natin. At sa mga kababayan natin, may nagkomento. Ito ho mga kabalen, ang komento ng ating kabalen na si Romy Simon, kaugnay ho ng ating katanungan dyan sa 20 pesos na bigas. Ito ho, samantala, ito ho yung ating sinasabing public service announcement. Para ho sa lahat ng mga nakatutok dito sa ating programa, ito meron hong tinatawag na spoofing kung tawagin, base na rin doon sa ating pagre-research. Ito hong spoofing na ito, according doon sa mga eksperto, ginagamit nila, ginagaya nila, yung ini-infiltrate nila yung mga cell site para makapag-message sa inyo gamit yung mga lehitimong numero. At sasabihin na meron kayong natanggap na pera, di kaya naman job opportunity o kung ano man. Pero wala naman kayong in-applyan. Pero dahil ho kalamidad ngayon, minsan baka inisip natin, sabi niya, GCash pa di ba? You receive 5,000 pesos from SSS Calamity Assistance. Abay, syempre, sino ba naman ang ayaw ng 5,000 sa panahon ngayon, di ba? Matapos tayong bahain ang mahal-mahal ng presyo ng mga bilihin. Pero ito po mga kabalen, paalala sa mga kababayan natin, kung wala ho kayong ina-applyan na calamity loan, wala kayong ina-applyan na trabaho, o di kaya naman, di kayo nag-apply ng kahit anong government assistance funding, o di kaya naman kahit anong hindi government, kahit private loan, kung wala kayong ina-applyan, huwag ho kayong maniniwala kung may nag-message sa inyo at sinasabing meron na kayo natanggap na pera. Dahil maganda man siyang pakinggan, pero wala hong basta-basta mamimigay ng pera sa panahon ngayon. That's number one. Kailangan po natin tandaan yan, okay? Pangalawa, kahit nasabihin nilang, ito halimbawa ito, na-receive natin, nakalagay GCash. Ako personal ko pong na-receive ito, GCash. Nakalagay GCash. Chinek ko yung aking account number, wala. Walang pumasok na 5,000. At alam ko na hindi naman ako nag-apply pa ng calamity loan sa ngayon. So, naalarma na ako. Hindi ko clinic yung link. And then, nagtanong-tanong tayo, marami rin sa ating mga kasamahan ang nakaranas po nito. Marami rin sa ating mga kaibigan. No? Yung iba, naklik yung link nila at nakuha na yung laman ng kanilang mga e-wallet. So ito po mga kabalen ay isang public service announcement, isang paalala kaugnay ng matalinong paggamit natin ng internet, ng online world ika nga, no? At dahil may kampanya tayo dito sa atin sa CLTV, no, yung cyberspace ready ika nga, dapat AI ready tayo, no? Kasama ko yung cyber guardians diyan. Yan din yung mga madalas din na sumbong no, maliban syempre doon sa mga ibang pang-abuso at exploitation, yung scam. Ang dami-daming naloloko. So naalala ho ninyo, nagparehistro tayo ng mga SIM card. Sinabi ho ng gobyerno, yan ho ang solusyon para hindi na tayo mabiktima. Pero parang hindi naman ho nagbabago. Diba? So, pasasaan pa yung ang dami nating nang ginawa sa SIM card registration. Pero parang mas dumami pa yung mga nagme-message ngayon. Pati mga online casino, mini-message na tayo. Diba? So, ito ho mga kabalan, nag-comment si Jessie Baltasar yan. Manena San Jose, San Luis, Pampanga po ako. Maraming salamat Kuyang Jessie sa iyong pagtutok. Ito nakatutok din si Luz Biminda. Watching from Socorro, Oriental, Mindoro. Ito ho yung sinasabi natin, Ma'am Luz Biminda. At Kuyang Jessie, Sir Romy, para sa inyo to. At sa mga iba pa nating mga nakatutok sa ating programa. Mag-ingat ho tayo sa scam. No? Kung wala ho kayong in-applyan, kung wala kayong inaantay na loan
alam niyo sa sarili niyo, syempre wala namang kayo kinaplan eh. Wala akong basta-basta magbibigay sa inyo ng ganito kalaking halagang pera. Okay? So, ito po panawagan din sa pamahalaan. Sana naman aksyonan ito dahil ito ho yung pangako ng SIM card registration law na bigyang proteksyon yung mga kagaya natin na nalaloko ng iba't ibang scam pero parang hindi nangyayari. Parang pangakong napako. Parang ginastosan lang natin yung pagpaparegister tapos ganun-ganun lang din. Wala naman din hong nangyari. Ingat po, GCash po, sabi ni Jessie. Oo, sa GCash nga siya, Kuyang Jessie. Nakatutok si Cesar Montana mula sa Baclaran. Maraming salamat, Kuyang Cesar. Ayan, hanggang Baclaran, nakakarating po yung ating programa. Kabalan paalala ho, wag ho kayong basta-basta magkiklik nitong mga ganitong komento o ganitong mga messages pag nakatanggap kayo dahil mga scam nga yan. Kung wala kayong inaantay, wag ho kayong magkiklik. And bago ho tayo magpaalam, marami ho tayong mga power interruption schedule para bukas yan, araw ho ng Biyernes, August 1. At kung kayo ho mga kabalen ay taga San Fernando, ito, pakinig ho kayo dito sa ating anunsyo. Gaya na lamang ni Marvin Santos, nanonood mula ho sa Las Vegas, Nevada. Maraming salamat, Kuyang Marvin. Ang mga international, yung mga followers natin dito sa Newsstream. Thank you sa inyong pagsuporta sa inyong istasyon dito sa Central Luzon ng CLTV 36. Ito ho mga kabalen, Yang Ciudad, San Fernando, Pampanga. Yan, apektado ho ng power interruption. Ito pong San Pedro, Cotud at ilang bahagi ng Santa Lucia bukas, 8:30 ng umaga hanggang 2 p.m. Mawawalan din ho ng supply ng kuryente. Yan lang pala yung latest. At yung iba ngayon na. Pati nga po, Kening Magalang, Santa Maria and San Antonio Magalang, hanggang alas 5 mamaya. Sa San Miguel Magalang, ganyan din. Ilang bahagi po ng Magalang nakakaranas ho ng power interruption ngayon. Kabalen, ako po yung magpapaalam na dahil sinesenyasan na ako ni Kuyang Patrick. Maraming salamat sa mga walang sawang tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. At i-check lamang itong social media page ng CLTV para po sa mga patuloy na update at ukol sa iba't ibang kaganapan dito po sa ating lalawigang Pampanga at sa buong Central Luzon. Ito po mga kabalen, sisimulan na ho ng CLTV 36 News and Current Affairs ang paghalungkat dito ho sa mga flood control projects dito sa gitnang Luzon. Alinsunod na rin sa mandato ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibukas sa publiko ito pong mga flood control projects at ipakita kung ano ang kanilang estado. Nagpadala na ho ng mensahe ang inyong lingkod sa pamunuan ng Department of Public Works and Highways Region 3 upang mahingi ang listahan at hinihintay lamang po natin yung kanilang sagot sa ating request. Oras na ibigay ho yan, atin ho yung isa sa publiko at isa-isahin. Ito pong mga proyekto ng gobyerno na nakatuon para sa pagpigil sa baha. At kung tingnan natin, ito ba'y naging epektibo? O di kaya naman pinakinabangan lang ng iilan. Yan ho, kabalen ang mga latest. Muli, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 Newsstream. Ingat ho tayo lagi. Maraming salamat po.